Mga kaibigan, ako nga pala si Jun Ambos. Welcome to my channel, my new channel, BegnoyTV. Meron po akong first channel, BYAHEROSTV, lalagay ko po dito. Pakisuportahan nyo rin po yung kabilang channel. Travel and events naman po ang content ko dun. So sa mga bago pong YouTuber, mga nag-a-aspire na YouTuber, kung bago ka pa lang o nagpaplano ka mag-isang content creator, eksakto sa iyo itong channel na to. Tuturuan ko kayo kung paano mag-edit. Kung ang worry mo ay sa editing, tuturuan ko kayo sa editing step by step. So sa ngayon, ang topic po natin today is about how to put subscribe button on your screen. Maglalagay po tayo ng subscribe button sa inyong screen using Kinemaster editing apps. Bago tayo magsimula, para legit tayo, play intro muna tayo. So ayun, balik tayo sa ating topic, ating tutorial. So bago tayo magsimula, siguraduhin nyo lang po na meron kayong Kinemaster apps sa inyong mobile phone or sa Android. Cellphone lang po ang gagamitin natin. So kung wala pa po kayo, ilalagay ko po yung link sa description box para po ma-download nyo bago tayo mag-start ng tutorial. So huwag na natin patagalin. So let's start our first project. Open nyo lang mga bro yung Kinemaster nyo sa inyong cellphone. Then click the new project. Select the 16:9. Then pumili na rin kayo mga bro ng gusto nyo background color. Click nyo po yung layer icon. Then select file from your downloaded gallery as your first layer. Then stretch your yellow screen up to the end point of your second layer. Then click your first layer to process the chroma key. Click the chroma key icon. Slide right nyo lang po yung enable, automatic po mawawala yung background na green. Pwede po kayong pumili kung saan nyo ilalagay yung inyong customize subscribe button. O ayan na, meron na kayong customize subscribe button. Ganun lang kasimple. Then mga bro, kung gusto nyo may save sa gallery nyo yung project, click nyo lang yung export icon. So yun lang, ganun lang. Lang mga bro, kung magda-download kayo ng file with green screen, siguraduhin nyo lang po wala siyang copyright. To be sure sa YouTube po kayo mag-download. Proceed na tayo mga bro sa second project. Sa second project natin, meron lang tayong third layer of photo clip inserted. But same process and procedure siya with our first project. But this time mga bro, we're going to use black as our screen. Gagamit din tayo mga bro ng panibagong file as our second layer. Then same process din mga bro ang gagawin natin like the first project. Hindi lang mga bro, pagka meron kayong gagalawing item or layer, i-click nyo lang siya muna para lumabas yung handle nya bago nyo siya i-move. So yan mga bro, ihanap nyo na lang na magandang location o position yung inyong subscribe button. Pwedeng sa kanan, sa kaliwa, sa baba o sa gitna. Basta wala siya mabablock sa video nyo.
Mga bro, mag-insert tayo ng third layer o isang photo clip para matutunan nyo rin kung paano mag-insert ng third layer. So same procedure lang, i-crop nyo lang siya para maging bilog siya, then i-center nyo lang muna para mas madali ang alignment nyo pag i-insert nyo dun sa mismong provision na bilog. Then ganun ulit mga bro, stretch nyo ulit yung third layer dun sa end point ng ating first layer at second layer. So ayun na mga bro, meron na naman kayo ulit na customize subscribe button sa inyong screen. Salamat po sa inyong pagbaybay sa first ever tutorial ng BegnoyTV. Hanggang sa muli, huwag niyo pong magkalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Comment na rin po kayo kung ano yung gusto nyong topic kung gagawin natin video. So hanggang sa muli, keep safe everyone. God bless us all and peace.